Ida na dar kalwate payaring ka na ako. Ay doon mo, manaya ka. Saksak kaya kayong tatalnan ko ngayon ay. Ay doon na ba, medyo brutal na pala yung darang baby ne. So ayan na ba, video ta niya ang mukha niyan ne. Lawenta niya alam mo rin sasali kayo. Asuan ko naman ng kaya ka. Yung mga kayata dar. Ay, hali ko man. Ida nagisanan ko na agad ni dar po masaksak ko pa kaya ka. May gisanin niya itong mission pa na dar. Ay doon na ngoswan, pendalas napin. Uy ko, kumain na ka. Ah, baby, niya minsan sabi mo na ako kung discount 5 pesos ne. Uy ni, discount ko kanyang kanini. Eh, Si Dana. utang ka 5 pesos ka niyan eh. Ay Dana, 5 piso na, naging bato pa. O mula-mula ka kasi bap eh. O yung bayad mo, damonyor. Uy ning 20 o, kaya binay kiningutang ko ne. 20. Oh, O sige, bukas mo niya bayaran. ay Dana, yan yung buri ko ang baby. Maganda kayo. Uy, Pogi, nanano ka pati, may pakulating kaya ka. Ay hindi na dar, kunang kunepin eh. Awa, kapogi napin dar. Antay, Choco Pack, so talayo. Gang yun mo kaya ini. May order yun, ngayon ni mama ko makoy. Ay doon na ba, peninton miya pa Choco Packs, magsabong ya pala kita ay magsala baby yo. Ayan, miminum yo. Ay nako, migagan na ka kayo. Uy, Choco Pack, say doon mo may uling baso ha. Na minsan inuli may eh.